Yun, unboxing na tayo. Unahin na natin tong mic adapter. Yung nabilan ko nga pala nito guys, ilalagay ko na lang dyan sa screen. Ito, re-unbox na tayo. Re-open pala kasi nabuksan ko na to. Chinek ko lang. Legit naman to eh. Nakuha ko siya sa halagang 2,980. Yan. Ang liit lang pala niya. Kala ko ang laki. Yan. Yan. Ayan na mag-focus. Yan. Original naman siya. Legit. Meron pa siyang kasamang warranty card. Yan. So, yan. Unbox na natin yan. Sunod natin itong Boya. Itong Boya na second hand lang nabili ko siya. Sa halagang 300 pesos. I-unbox na natin. Pero good as new naman siya. Ayan. Baliktad pala. Ayan. Dalawang kamay mo kaya. Dito sa kabila. Ayan, okay na. Unbox na natin ito lahat. Ayan. Ayan, alis na yan. Tapos sunod natin itong charger LSN na may kasamang battery. Ayan. Ayan, tanggal. Yun. Ito, Type-C na charger cable, saka yung dalawang battery. LSN din. Yan. Ito yung charger nya. Dalawang battery siya. Yan. Ito guys. Saka yung charger nya. Focus. Ito yung loob. Ano yun siya? Nakuha ko siya sa halagang magkano ba to? Kalimutan ko na yung price. Ito, saka SD card na 64 gig. Ito ay magkano ba to? 800 ba? 800 itong 64 gig na Extreme Pro. Yan. Original po yan. Legit. Sa legit seller po. Tapos itong screen protector niya, tempered glass. 100 lang po yan. Buksan na natin kasi naka-sealed pa siya eh. Ang ganda ng pagka-packaging niya. Safe na safe talaga yung tempered glass. protector.
maliit lang. Nandun sa loob yung item. Saka ito, the last. Wala lang, para lang meron akong tripod. Tingnan natin kung maganda. Mura lang to guys, order na kayo sa kanya. Yan. Wala lang yun nasa ilalim. Kailangan papalagay lang. Yun. Okay siya. Good naman siya. So yun guys. Ito lang lahat yung naano natin. Nabili natin. Ayan. So ito, ititest na natin siya. Kung okay ba yung sounds. Yo, what's up guys? Good morning, good morning. Today is magsa-soundcheck tayo ng ating mic kasi kagabi hindi pala gumagana to. Salita ako ng salita kagabi. Kailangan pala hindi siya naka-auto capture pag magre-record kasi hindi siya gumagana. Hindi gumagana yung mic pag naka-auto capture ka. Kaya pala nakailang beses na akong tanggal kabit putik. So yun, kanina ko lang nalaman nung papasok na ako, kaya tinanghali ako. Kaya ito, bahala na, baka malate ako sa trabaho dahil lang sa pag-aayos ng mic na to. Sana hindi matraffic. First time ko pa namang magsasalita mag-isa dito sa loob ng helmet ko. Guys, balik ulit tayo sa ating pagsa-soundcheck ng ating mic. Kung naririnig nyo dyan sa video, hindi ko alam kung clear yung boses ko kasi naka dead cut na to, mic 4. Hindi ko alam kung malakas o mahina yung pick up ng boses pag nakaganyan eh, kasi sabi nila wind noise daw. So check natin. So yo, what's up guys? Na-review ko kanina yung mic natin. Okay naman siya, wala naman siyang, di naman masyadong ma-wind noise, at saka clear naman yung boses natin. So yun, maganda. Smooth lang yung tunog niya. Buti hindi umulan ngayong hapon. So yun guys, hanggang dito na lang po yung ating video. See you on the next video. Bye bye.